Nais daw na panagutin ng pamilya David ang pamunuan ng St. Raphael Hospital sa Mabalacat City, Pampanga dahil sa hindi magandang trato at kapabayaan ng pribadong ospital. Hindi raw nabigyan ng gamot sa oras ang kanilang ama na naninikip ang dibdib. Ang dahilan, hindi raw nila nabayaran ang partial billing. Ang kabong detalye sa report ni Justin Sayo. Lumapit sa CLTV 36 News si Jeng David dahil sa hindi magandang pakikitungo sa pasyente ng isang ospital sa Pampanga. August 16 nang isugod si Tatay Wilfredo, ama ni Jeng, sa St. Raphael Foundation and Medical Center sa Mabalacat City, Pampanga dahil sa paninikip ng dibdib. Agad naman raw tinanggap ang pasyente nang hindi humihingi ng paunang bayad. Pero pagkatapos ng ikatlong araw, dito na nakita ni Jeng ang problema. Naalalaman naman raw ni Jeng at ng kanyang pamilya ang pananagutan habang nagpapagamot ang kanilang ama sa ospital. Kaya noong August 18, ibinili niya sa kapatid na kunin ang billing statement para bayaran ang partial nito. Nag-text po ako sa kapatid ko, ang sabi ko, okay, once na tumawag ulit sila, sabihin mo sa kanila pagdating ko, doon na tayo magpa-partial. So dahil po sa trabaho at malayo ako, umabot po ako ng 10 PM na nakarating ng hospital sa St. Raphael. Pero ikinagalit ng pamilya ang insidente nang hindi raw nabigyan ng tamang serbisyong medikal ang kanilang ama dahil sa hindi pagbabayad ng partial payment. Chinek ko po yung reseta niya, ang dami niyang resetang medicine. So ang ginawa ko, pumunta ako sa station ng nurse. Sabi ko po sa kanila, eto ba? Bakit ang daming mga medicines, wala ba kayo? Ang sabi po nila, mayroon. So bakit hindi nyo binigyan ng medicines ang father ko? Close account. Anong close account? Kasi first time ko pong narinig na close account sa ganitong hospital, wherein private pa, other private hospital, wala po akong naririnig na partial payment at i-close account. So nakita ko, 3 medicine ang hindi nabigay, supposedly ibibigay nila by 8 PM. Dali-dali daw ibinili ni Jeng ang ama ng gamot sa labas ng ospital para makita kung magkano ang mga gamot na hindi na ibigay sa kanyang ama. Sabi ko pagbalik sa kanila, ito ba yung pinagkait ninyo sa pasyente? Sa halagang 726 pesos. Paano kung may nangyari sa pasyente? Asaan ang sinumpaan nilang tungkulin na isi-save yung patient? Asaan yung welfare care nila sa mga pasyente nila? Pasalamat na lang daw si Jeng na walang nangyari sa kanyang ama. Panawagan ng kanilang pamilya ngayon, dapat silipin ang sistemang umiiral sa St. Raphael Foundation and Medical Center. Dapat sila yung magdudugtong ng buhay nila. Sila yung magbibigay ng medicine sa kanila. Pero ano po ang ginawa nila? In-stop po nila. Kaya ganun po akong lumalapit sa CLTV 36 para makuhanan din po sila ng aksyon, ng atensyon, at kung ano po ang dapat nilang gawin sa patakaran nila o sistema nila na dapat po nilang ayusin. Sinubukang kuhanan ng CLTV 36 News ng pahayagang ospital pero wala kaming nakausap mula sa administrasyon nito. Holiday raw kasi ngayon at wala pang opisyal na pumapasok. Holiday kasi po ngayon. Kahit naman hindi nyo address dun sa taong mismo dyan, basta St. Raphael na Foundation Hospital, siguro maano nila, tapos ibibigay natin, siguro may haharap sa inyo na. Sige po. Ganun na lang ang ma'am. Ako si Justin Sayo para sa Metro Central Luzon News.